gusto ko magpagawa ng bahay, super trusted ko sila sir. Tapos na sa level ko. Magpagawa kayo sa kanila. Yan, bali nandito tayo ngayon sa Gordon Heights sa Block 9. Dito sa project na ginawa natin, renovation. Bali house extension siya, saka interior design. Tingnan po natin kung ano yung update sa kanila after 1 week na natapos namin yung bahay nila. Hi sir, good morning. Check na natin ang sa labas. Pwede pumasok tayo. Ay, nandiyan pala si ma'am. Okay lang po. Parang house visit. House visit lang. Ay, wow! Grabe naman. Ikaw. Ganda na. Parang saya ni mama. Oo, ma. Mag-video lang kami. Baka inspired yung kusina mo. Yung CR mo, okay lang? Ma'am Arian, ano masasabi mo sa Leabel Construction sa effect nitong mga mo? First, happy kasi lahat ko ng mga gusto ko na mangyari sa bahay ko po is na mabay. Tapos po, sa mga okay po lahat. Thank you po. Ma'am, encourage mo yung mga natin, mga ibang client. Sa gusto ko magpagawa ng bahay, super trusted ko sila sir. Tapos sa level ko. Magpagawa ko rin sa kanila. Thank you, Ma'am Arian. So, may next tayo, project tayo soon kapag mapagana. Thank you rin, Ma'am. At saka si Ma'am Arian po, wala kaming problema sa kanya. Sobrang bait. At lahat ng request niya granted kasi bait niya. Salamat, Ma'am Arian.